Hello guys, meron naman tayong gagawin ngayon tungkol po to sa washing machine. Ang problema po niya guys ay H2 zero error. So, paano ba i-fix yung H2 zero error? So, please watch my video guys kung paano i-fix yung H2 zero error. Before tayo magsimula, please follow my Facebook page and like, share, and don't forget to follow my subscribe my YouTube channel guys. So ito na po yung problema niya guys, S2 zero error. So paano ba i-fix yung S2 zero error? So ang gagawin natin guys, patayin muna natin yung washing machine bago tayo magsimula mag-repair. So dapat guys, i-unplug po natin yung AC cord. So para safety first tayo guys. At saka i-close natin yung valve ng water supply. So ngayon guys, i-plaster ko po yung camera natin para trabaho na po ako or masimula na po kung paano i-fix yung H2 zero error. Ito na guys, yung solenoid valve. Ito yung pampalit natin kasi po pag test ko po sa guys, sira po yun. Kaya nag-prepare na lang po ako ng solenoid valve para continuous na po yung video natin. Ayan. Before ko ipalit sa lumang solenoid guys, linisan ko muna yung filter kasi medyo madumi. Mas maganda yan guys, gamit lang kayo ng air blower para matanggal lahat ng mga alikabok. So okay na siya guys, nalinis na natin. So proceed naman tayo dito sa mismong washing machine. So unahin natin guys, buksan natin yung dalawang tornilyo. Kukunin natin yung dalawang tornilyo guys. O pag na-unscrew na po natin, tatanggalin na po natin yung upside na cover. So, tatanggalin ko muna yung guys, hose ng solenoid valve para matanggal po natin yung solenoid valve natin guys. Meron po siyang isang screw sa likod sa mag-support po sa solenoid valve to body. So natanggal ko na po guys. So tatanggalin na po natin yung cover. Pagtanggal yan guys, iangat nyo lang konti pataas, gayon hila. Then ipakita ko sa inyo guys, ito po yung solenoid valve na kailangan natin palitan kasi po open winding. So tatanggalin muna natin bago natin ipalit yung isang solenoid valve natin. Naka-ready na po yung pampalit natin guys. So i-disconnect ko muna yung power supply ng solenoid. Pagkatapos i-unscrew ko po yung dalawang tornilyo. Kasi po dalawang solenoid po yan guys. Bawat isang solenoid may isang tornilyo. So keep ko muna yung mga screw, baka mawala. So tatanggalin ko na guys yung sirang solenoid valve.
So ito siya guys. Ito yung solenoid valve na sira. I-compare ko sa isang solenoid guys, may diferensya po siya konti. I think different model po siya. Pero pares naman yung voltahe niya. So pwede na yan. So ibalik na natin yung guys, ikabit na natin yung solenoid valve na pangpalit natin. Ito yung good. So linisin ko muna konti guys. Yan guys, i-fix ko muna yung solenoid valve natin para matesting na natin. Medyo mahaba tong video na to guys, pero tiyagaan nyo na lang kasi po mas marami kayong matutunan pag tungkol po to sa automatic washing machine. Wag lang kayong mainis guys. Pero mga kadalasan pag ganyan guys, it's to zero. So focus lang kayo doon sa mismong water supply. Or for example, may tendency din guys na magloko yung control. So pag magloko yung control guys, may tendency na it's to zero error. So pag magloko, for example, i-unplug nyo na lang within 5 to 20 minutes para ma-refresh po yung control natin, para lahat ng natirang voltahe doon sa mga capacitor so na-discharge po. So back to zero po yung program natin. So yun lang mga tips. At saka may tendency din guys na yung formula ng water natin hindi po siya fit sa Ariston, kaya nagka-problema yung washing machine natin. Tsaka yung tubig dito guys, galing to sa dagat, may tendency din na mag-block yung filter natin. So first yung gawin, linisan nyo yung filter. Pagkatapos pag ayaw pa rin, palitan nyo po yung solenoid valve. So i-compare ko po yung guys, yung pinalitan natin, meron po siyang reading compare sa nasirang solenoid valve. So testiran natin yung na-fix na natin guys. Tsaka testiran po natin yung sirang solenoid valve. So ipakita ko sa inyo guys yung walang reading na solenoid valve at saka merong reading na solenoid valve. I-compare po natin yung dalawa. So ipakita ko muna sa inyo guys yung reading ng good na solenoid valve. I-confirm ko muna guys, yung sira po wala po siyang continuity, pero yung na-fix na po natin meron po siyang continuity. So testeran po natin guys. Ito po yung unahin natin yung sirang valve. Ito siya guys, wala siyang reading. So ibig sabihin open winding. So dito naman tayo sa bagong pinalitan natin, yung hindi siya bagong solenoid guys, kinuha lang natin sa kabilang unit. So meron tayong na reading na 4,348 ohms. Yun, may na reading tayo guys.
Pero yung ano, yung sira, wala, zero talaga. Zero talaga guys, walang reading. Sa kabila naman, zero talaga, wala siyang reading guys. Pero dito, yung pinalitan natin ng bago, meron po siyang reading. So, final decision na sira talaga yung solenoid valve natin guys. Meron siya guys, 4,348 ohms yung reading natin. So ngayon guys, i-fix ko lang po yung ano guys, yung wiring, at saka i-close ko po yung top cover. So, i-confirm ko muna sa inyo guys kung ilang reading yung kabilang solenoid valve. Meron tayong na-reading na 4,378. Pero yung isang solenoid guys, zero talaga. Wala siyang reading. Ibig sabihin, sira na po yan. So, ngayon guys, ibalik ko muna yung wiring niya po. Bawat solenoid valve. So, naibalik na po natin yung wiring. So, ibalik na po natin yung top cover niya guys. Pag-lock nito guys, kailangan nyo po itulak sa front side, saka hawakan nyo po doon sa likod. So, ibalik ko lang yung dalawang tornilyo guys para matistingan na natin. Ito po yung sirang solenoid valve. So, i-fix na po natin yung hose niya guys, yung water supply ng washing machine natin. Ang brand po sa washing machine natin guys ay Ariston. Washing machine with dryer siya guys. So, dalawang purpose yan. So, i-fix ko muna yung water hose niya guys. Pagkatapos, testingan po natin. So, ngayon, i-plug ko na po yung washing machine. Naka-plug na po. So, naka-automatic na po on siya. So, ang isit lang natin guys, within 30 minutes lang. Diyan tayo sa baba guys. Kasi pag mag-testing tayo, diyan lang tayo sa 30 minutes. Meron din sa'yo, guys, 3 hours, 2 hours. So, mag-testing po tayo, dito lang tayo sa 30 minutes. So, hintayin natin guys hanggang matapos yung cycle. So, pag guys, yung dati kasi guys, nagwa-washing po siya, pero until 8 na siya. So, pag ma-offer po yung H2 error, doon na siya sa 8 minutes. Pag 8 minutes guys, so automatic error na po siya ng H2 error. Sa pag guys, simula yung spinning time, doon appear yung error natin.
So ngayon guys, nag-start na po yung washing machine natin. So tapusin lang natin hanggang matapos yung cycle. 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9. So pag 8 niya guys, so mag-start na po yung spinning time. So pagkatapos 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So back na naman po ulit yan guys. Up to 7 minutes. So para mag spinning po siya. So medyo mataas yung video natin kasi tapusin lang natin yung cycle niya guys. So ngayon 15 minutes remaining. So 14 minutes remaining niya guys. Fast forward ko lang po para madali po yung video natin. Next naman yung 12 minutes remaining. So pag 12 minutes remaining guys, continue po siya ng washing. Pagwawash. So hintayin lang natin guys hanggang matapos yung cycle. "12 minutes remaining." So ngayon guys, 11 minutes remaining. So nagde-drain na po siya. So pagkatapos ng draining niya guys, mag-start na po siya ng spinning time. Yun, patapos na po. So 11 minutes. Tingnan natin yung sa drum. Kunting tubig or wala na po yung tubig sa drum. So I think 10 minutes siya guys remaining. Mag-start na po yung spinning time. Or mag-spin na po siya guys. Ito nag-start na po siya guys. Medyo mahina pa yung takbo ng drum sa 10 minutes remaining. So pag 9 minutes yan guys, mabilis na po yung takbo yung drum natin. So tatapusin lang natin yung cycle niya guys hanggang 1. So back to naman sa 7. Ngayon guys, bilis na naman yung spinning time. So ipakita ko sa inyo dito sa likod. Ito yung brand, Ariston model. Medyo makulit yung guys, yung camera ko. Ito yung model niya guys, 220 volts, Ariston ang brand. So 50 to 60 Hz. So ngayon guys, 9 minutes remaining. So hintayin lang natin hanggang matapos. So diba, ang bilis niya guys pag 9 minutes na po. So pag 8 yan guys, yung dati naka-after siya sa 8 minutes remaining. So doon na after yung X20 error. Yun, diba guys, ang bilis na yung takbo ng drum natin. So hintayin lang natin guys hanggang matapos ng spinning time. 8 minutes remaining. At 8 minutes remaining guys, kanina naobserbahan ko namin, dyan ma-offer yung X20 error. Hindi siya dumaritso sa 7, so hanggang 8 lang siya. So ngayon guys, 7 na po siya, so okay na po yung unit natin. So wala na po yung
it's to zero error na naka-display sa washing machine natin. So success po yung palit natin ng solenoid valve guys. 6 minutes remaining guys, so continuous po yan hanggang 1. 6, 5, 4, 3, 2, 1. So back to na naman sa 7. So mag spinning time na naman siya ulit guys. Ito guys yung range lang to siya. So 3 minutes remaining. So hintayin lang natin guys hanggang matapos yung cycle. 3 minutes remaining. Nag-ano siya guys, continuous wash. So nagwa-wash naman siya guys. Ito yung range niya guys, nagre-range po siya. So 3, 2, 1. So pag 1 guys, maubos na po yung tubig yan. So balik naman siya sa 7. So hintayin po natin. Pakita ko sa inyo guys. 2, 1. So nagde-drain na po siya guys. So pagkatapos maubos na yung tubig, so back to number 7 naman siya guys. So mag-start po yung spinning time na magpapahinal na po yung washing machine natin. So 7 minutes remaining. So nag-ano na po siya guys, continuous refill yung nag-drain yung tubig guys. So hintayin lang natin guys na maubos yung tubig sa drum. So mag-start na po yung spinning time natin. So 6 minutes remaining. So nag-start na po yung spinning time niya guys. So tatapusin lang natin yung cycle hanggang 6, 5, 4, 3, 2, 1. So end na siya guys. Mag-end na yung display natin. So ibig sabihin okay na yung washing machine natin guys. Naayos na natin. So ang ginagawa lang natin guys, pinalitan lang natin ng solenoid valve kasi po yung solenoid valve yan guys ay open winding. So wala siyang reading. So hintayin lang natin hanggang matapos yung cycle. 6 minutes remaining guys. Madali lang yan guys. Huwag nyo lang i-fast forward yung video. Yun, ngayon guys 5 minutes remaining. Malapit na tayo matapos. Konting tiis na lang. So continuous po yung spinning niya guys. Five minutes remaining. Shout out ko sa mga maintenance needed po sa Imozi Osmond Company. 5 minutes remaining guys. So continuous po yung spinning natin. Iniikot po yung drum. Medyo siya guys, mahina pero normal lang po yan. So mga 3 to 2 to 1 bumilis yung ikot ng drum natin. So mabilis yung takbo ng drum natin guys. So 4 minutes remaining. Yan, diba? 4 minutes remaining guys. Ang bilis ng takbo ng drum natin. Tiis na lang guys. Malapit na tayo matapos. 4 minutes remaining. So, success yung pag-aayos natin guys.
So, diba? Ang bilis niya guys. Nag-spinning. So, hintayin lang natin guys. Konting tiis na lang. Malapit na tayo matapos. So, 3 minutes remaining. So, matapos na natin guys. So, hintay lang tayo. Hanggang 3, 2, 1. So, pag 1 na yan guys, pagkatapos sa 1 minute, mag-i-end yan. Mag-display yan. Naka-display yan dyan. In. So, ibig sabihin, tapos na. So, 3 minutes remaining. Okay lang tayo guys. Huwag tayong mainit or tagain lang natin. Yun, 2 minutes remaining guys. Malapit na tayong matapos. So, nagtitry na po yung damit natin. Wala naman malit yan yung damit guys. Pero, ano lang natin, imagine lang natin, diba? So, malapit na tayo matapos guys. 2 minutes remaining. So, continuous yung spinning time natin guys. So, mabilis yung takbo ng drum natin. So, hindi na po siya mabigat. Yun, 1 minute remaining guys. Malapit na tayong matapos. 8:59, 57, 56, 55, 54, 53, 51, 52. Hanggang matapos. Hintayin lang natin guys. Ipakita ko sa inyo kung anong naka-display pag natapos yung wash natin. So, ang display po niyan guys ay N. So, ibig sabihin, tapos na tayo. Yun, di ba guys? Ang inyong display. So, okay na po yung unit natin guys. Please follow my Facebook page and subscribe my YouTube channel. Thank you guys. Bye-bye.